Kabataang OA naman, hindi lang talaga siya for the promotion of organic agriculture dito sa atin sa Bicol. It's actually strengthening partnerships ng state colleges and universities, recognizing their role in extension and training. Kasi yung mga bata, yung mga estudyante natin, mga college students natin, especially mga agriculture students natin, we would like to train them to be future extensionists. Nagkataon lang na yung organic agriculture, yung technology na ginamit natin, pero in the same manner, it's promotion of agriculture as a whole. Ang bawat hakbang ay papunta sa tagumpay. Ako ang papanday ng aking buhay dahil kaya ko manin ang talino. Kaya ko sa kapwa ay tumulong. Kaya ko lumikan sa paligid. Kaya ko bayan ng kabataan, tumawid sa kaunlaran. Lahat ng ito ay kaya nating abutin. Kaya natin. Hindi lang to basta crispy. In fact, dumaan din sila sa pagsasanay. Nag-take sila ng NC2 in Organic Agriculture. Kasi sa ATI, ang partnership niya, hindi lang dapat diretso sa farmer or sa mga local government unit. Sa ATI also recognizes the role of SUCs in the Bicol region para mas ma-extend pa natin yung mga services natin sa mga farmers sa tulong ng mga state colleges and universities dito sa Bicol. Kaya ko, halin ang kalikasan. Kaya ko, kita ang galing ng ating lahi. Kaya ko, papayan ng kabataan, tumawid sa kaunlaran. Lahat ng ito ay kaya nating makamit. Kaya natin ito. Kaya kong magpasan ng kahit anong pagsubok, kasama ang programang sa aming nakatutok. Ang tibok ng puso'y malakas, may pag-asa, maniwalang makaahon ng pamilya. Kaya kong abutin aking mga pangarap, sa biyayang binahagi sa mahirap. Ang buhay ay nahanap, kayang umasenso kung masipag ka at porsigido. Dagdagan ng tiyaga ko ang mag-uuki ng mga mithiin, buhatin sa mga bisigang pangarap. Ambisyong makaahon at ang pamilya makabangon ng mamuhay ng maayos. Pagyamanin, tatalunin ang kahirapan, talino at lakas, sandata kung kailangan. Yan ang puhunan sa kaunlaran makatawid. Alam kong kaya ko sa biyaya mong hatiin. Manin ang talino. Kaya ko, sa kapwa ay tumulong. Kaya ko, lumikan sa paligid. Kaya ko, papayan ng kabataan, tumawid sa kaunlaran. Finally, we have a winner. Congratulations to the winner of this first ever Kabataang OA in the Bicol region. So, I would like to thank the coaches, the schools who participated, and everybody who made this possible. And most especially to my ATI Bicol family. So this will be next year, we see each other again for a better and more competitive Kabataang OA regional finals. Good luck to the winner and onwards to the national competition, and please bring home the bacon.